Run. I gave you my heart. Hi mga gwapz! Welcome to our Legend TV. Kamusta kayong lahat? So, kung napapansin nyo guys, andito pa rin kami sa Konoha East Side Shop dito sa Marikina. Actually, isa to sa mga videos nung na-interview ko si Sir Ricky, ang owner ng shop na to. Pasensya na guys kung hindi ko maparinig sa inyo yung actual audio dahil medyo maingay since nabutan kami ng ulan. Our convo here with Kuya Gardo is about the quality of the seat na ipapakabit namin kay T-Bag. So, para dun sa bagong bisita sa channel natin, guys, T-Bag is the name of our Classic 250. Okay, so alam niyo na guys. Okay, the reason kung bakit namin siya gustong papalitan, it's because gusto ko na mas maging comfortable ako habang nag-drive and pati na rin yung angkas ko, syempre. Kasi minsan, dalawa kami ng partner ko ang magkasama. I'm not saying na hindi maganda yung stock seat. Nabanggit ko naman sa previous vlogs ko na okay naman yung seat pero mas prefer ko na mas maging comfortable ako. Lalo na kapag long drive. So, eto na nga mga gwapz, ipapakita ko sa inyo yung process ng pagkabit ng bagong seat kay T-Bag. So, actually sobrang bilis ng pangyayari kasi in less than 7 minutes, okay na siya. Alam mo yun, ready na yung upuan ko. Actually, nagtagal lang siya sa pagtanggal ng stock seat. But right after that, ayun, okay na siya. O, diba? So, ayun. But anyway, nagpapasalamat talaga ako sa gumawa. Isa sa mga mekaniko ni Sir Ricky. So, thank you so much po. Ayan. Anyway guys, may gusto lang ako i-share sa inyo. Napansin ko lang, a lot of classic users tend to convert their seat with a U-bend. Well, honestly, maganda siya tingnan since parang lumiit yung upuan niya and cafe racer talaga yung datingan niya. But the downside lang is uncomfortable siya for a long drive since manipis yung foam niya. At the same time, nagtanong ako sa isa sa mga sikat na shop dito sa Marikina na nasa 3K daw ang pagpapakonvert ng stock seat with U-bend. So, kilala niyo naman ako. Doon tayo sa mura. And speaking of mura, this seat only cost me for 2,000 pesos kasama na yung pagpapakabit. O diba? Nakatipid na ako. 1K, may nakasave ako ng 1K at meron pa akong extra seat. O, saan ka pa? Babalik natin yung nagtagilid para yung rapat ng Scrambler. Swak na swak ha. Scrambler siya. Sarap na ng upuan niya. Yung upuan ni Rose, mataas na. Oo. Sukap pa naman. Ito yung 250 na tatak. So, ayaw natin na manatili lang 215 tatak yan. So, kailangan even engine, kailangan performance size, ano? Ang ipunan niya daw yung V3 na. V3. Dadaan ka pa sa V1 eh. Oo, diretso na V3. Version 3 na. Mahanda rin natin yung view. Pang series. Hindi, isa ko. Extra yung ano, nakaburat. Pwede. Huwag mo lang yan, ano. Mas mabilis magkabit kaysa magbaklas. Plug and play, no?
Okay, so first impression ko sa bagong seat ni T-Bag is mukha talaga siyang malambot, 'di ba? Napansin niyo naman na may foam talaga sa loob. And at the same time, bumagay yung kulay black sa Classic 250 natin. Mas nag-match siya, mas naging pogi yung dating. O, di ba? I can say na solid talaga yung pagkakagawa ng seat na to since plain sheet yung gamit niya na base tapos welded yung mga bracket niya sa loob. And instead of using a staple gun, riveted siya sa metal plate kaya alam mong secure na secure siya. Subukan naman nating sakyan. Okay, so ayan. Actually, may napinsan akong konting difference. And for me, much better siya kasi mas bumaba ng konti. I think 1 inch kasi dati talaga nakatiptoe talaga ako. But right now, at least kahit paano, naibaba ko yung unahan ng paa ko. Ayan. So, mas okay siya for me. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. So, try naman natin kapag may angkas. And ang iangkas ko ngayon is yung partner ko. So, ayan. Ganito yung itsura niya kapag yung angkas mo is medyo malaki. And kung napapansin mo nyo, sinusukat niya yung sa likod kung may allowance pa pa. And sabi naman niya, okay naman daw kasi hindi nalalaglag yung puwet niya. After that, nagpalit naman kami ng pwesto. So, ang ginawa ko, ako naman yung angkas para makita ko rin yung difference. So, ayun na nga. Napansin ko na mas okay siya kasi kahit paano nagkaroon ng allowance para sa pet ko. And I can say that this is much better dahil mas malambot. Mas malambot yung foam ng upuan. Go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Alright, so bago ko ibigay yung verdict ko for this seat, shoutout muna tayo sa ating mga solid viewers katulad ni Douglas McBride, Patrick B, kay Moto1PH, kay Carrie Sayago. Thank you so much for watching, guys. We also have J Flores, and we also have Mac Baines TV. Ayan, thank you so much for watching, guys. Thank you for your support. So, ayan nga mga gwapz, ang ma-rate ko dito is 9/10. Technically, for the product alone, 10 points talaga. But on my own perspective, I would really appreciate kung mas mababa pa sana yung driver seat. But overall, this is a solid buy for 2K. So, if you want to purchase, PM nyo lang si Kuya Gardo. I'll put it down here sa description box, yung contact information niya. Don't forget to subscribe, like, and click the bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Thank you! And if you want to see my partner to test drive the SGS upgraded RC250, please keep watching this video.